Dito ako nag-aaral ng high school. So yan yung tabing dagat dito mga kalabarkada. Shout out sa mga estudyante natin na mahilig sa barbecue. Hey, what's up? Naisip ako, hindi po. Pili na po kayo. Sa lahat ng dadaan dito sa seaside, dito na lang kayo bumili. Huwag na sa iba. O diba? Napakaganda ng aming lugar. Ito ang Barangay Karot, Seaside. Yo, what's up? Magandang hapon sa inyong lahat. Bale, inu-stroll pala namin si Supremo. Ito yung si Supremo, gamit-gamit natin. Bale, ang natakbo pala niya ay may 52 kilometers na yung natakbo ni Supremo. Bale, nag-iikot-ikot tayo dito sa lugar namin. So, titignan natin, dadaanan pala natin yung high school, yung Karot National High School. Tapos yung pupunta tayo dun sa may seaside mga kalabarkada. Kasama ko pala si Darling. Tara, let's go mga kalabarkada. Pasyal-pasyal lang muna tayo. Okay mga kalabarkada, papasok tayo dito sa Karot National High School. Bali, nandito pala tayo sa planta nila, yung sa Minas. Ito yung Karot National High School. Namatay. Sila. I-open ko ulit. Nagkuhan? Nagkuhan. Ito na yung Karot National High School mga kalabarkada. Pakita mo sa. Yan na. Yan na yung Karot National High School. Karot National High School. Dito ako nag-aaral ng high school mga kalabarkada. Yan, tignan nyo. Dito ako nag-aaral ng high school. Madam. Tapos pupunta tayo sa seaside. Doon sa tabing dagat. Punta tayo sa tabing dagat para makita nyo. Iikot tayo. Doon kasama. Di bali may cameraman naman tayo. Ito mo pala. Susunod na pupuntahan pala natin mga kalabarkada. Iikot tayo doon sa may tabing dagat. Ikot tayo sa tabing dagat. Para nagkakarerahan yata ng bike itong mga to itong mga kabataan. Karerahan ng bike Makita mo sila Darling. Lalakas ng bara ng mga to. Ayun sila nagkakarera ng bike San? Diret! Woo! Tapos ito naman mga kalabarkada yung Karot United Methodist. Dito ako nagsisimba dati. Karot United Methodist Church. Ay, namatay. Ito na, papasok na tayo sa may tabing dagat. Ito yung tinatawag nila dito na rungos. Halos karamihan kasi talaga mga kalabarkada ng mga tao dito ay ang hanap buhay ay yung pangingisda. Ayan na yung tabing dagat mga kalabarkada. Pakita mo yung tabing dagat na. Yan, para makita na lang. So yan yung tabing dagat dito mga kalabarkada. Diba? Tignan mo, pakita mo dito. Tignan mo yung bahay Dito, pakita mo yung mga bahay
bahay. Napakalapit sa tabing dagat. Marami yata ang pandito, maraming isda. Ayun, sa magkarera pala yan. Yung mga kalabarkada yung pandito. Ayan na, yung tabing dagat oh. Kaya halos karamihan ng mga tao dito, yan ang hanap buhay, yung sa pangingisda. Kung makikita nyo mga kalabarkada yung dagat, low tide yan ngayon. So ang ginagawa ng mga tao pag low tide ay nagkukon sila, nangunguha sila ng shells pag ganyan na low tide. Ayan o, kung makikita nyo low tide siya. GoPro kasi yung gamit natin kaya hindi natin ma-zoom, pero pag cellphone kitang kita sana yan na low tide. Ang oras pala natin ay alas 5 ng hapon. So ayan, tamang tama yan pag sapit ng alas 6 na nakakuha na sila ng mga shells pang ulam nila. Tamang tama pang hapunan na nila yon mga kalabarkada. So yan lang yung kon natin dito. Kung makikita nyo seaside, no, hanggang dyan lang. Yo. Mag-rank muna ako, wala pa sila. Shout out sa mga estudyante natin na mahilig sa barbecue. Hey, what's up? Naisip ako, hindi pa ako kumakain ng dugo. Kumakain ng dugo? Kumakain ng dugo? Kung makikita niyo po, wala pong dugo. Shout out din pala sa kay ate na masarap magluto ng barbecue. Salamat! Bili na po kayo. Sa lahat ng dadaan dito sa seaside, dito na lang kayo bumili. Huwag na sa iba. Tayo po kayo sa karot ulit. Ay, lang po kayo. Ay, ito na lang. Isa nga po dito. Ay, naman. Isa po? Kaya di mo na ako bukas. Ilan? Isa lang. Kumakain ng dugo. Isa lang. Sa bata lang. Pero ulam niya dinuguan. Huwag kang ano. Hindi siya kakain. Nag-iikot-ikot kasi ako eh. Ang araw ulam niya dinuguan. Parang nakita kanina eh. Hindi, galing ako dun kanina. Yung sabi ko, i-vlog ko na nga lang ng buo para mas maganda. Mas maganda kasi pag buo nila makikita yung karot. Oo. Yan naman yung mga ano doon. Oo. Naman, daming na ngayon tao. May tao na ba doon kayo na? Sino? Ano? Ayun mga taga dyan sa kwan? Magbabasketball yun. Basketball. Susunod pala natin na ibablog yung sa sentro. Oo. Yung basketballan doon, yung gym, yung plaza. Doon tayo pupunta mamaya. Pero magpapamoy barbecue muna tayo, no? Mataas lang bula. So yung mga kalabarkada na, alas muna tayo. At pupunta tayo sa may sentro para makita nyo naman yung plaza namin dito. Mayroon daw pa yung YouTube channel mo? YouTube channel daw. Labarkads po. Pandali, makita ko sa inyo. Lover kasi din. Para, kasi minsan nagkakamali yung spelling kasi. Siki. Lover pala. Eh, binigyan na tayo ng sticker ba? Bomba! Bomba, bomba. Okay. Ay, tingnan nyo daw. Tignan mo dyan. Malakas tumingin yung mata mo eh. Sino? Cutie! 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 Dati ah. Lover cards. Lover. Dito po sa baba. Labarkads. Lover. Ay, lover cards. Apo. Ano po? Lover. Ano? Anong natin love? Lava po. Parang lava. 2.8 subscriber na siya, babe. 2.8.
Tingnan mo ba? Lover cards. Diyan na may joke ako. Lover cards. A as in. Parang nag-aabalota ngayon yung mga. Nag-aabalota ngayon. Salamat. Bye-bye. Subscribe na lang po namin. So yun mga kalabar kada na. Para may shout out natin sila pag nag-comment sila dun sa vlog natin. Sa shout out natin silang lahat. Salamat. Uy, gana. Hindi ka pa makita. So yun mga kalabarkada. Bali pinakita ko lang sa inyo na dito lang nag-vlog lang ako saglit dito sa dagat dito sa amin na. Bali hindi pa tayo makakapunta sa dagat gawa nga nung wala pa yung panusok ko. Bali nandun pa sa karton, hindi pa dumadating kaya hindi tayo makapamana. Andun lahat yung gamit ko sa karton pero paparating na yan. Kaya hindi pa tayo makakapunta mamana. Susubukan nating mamana dito. Siguro mamamana tayo dito. Yan, sa pantalan, pampaganon. Tapos tatry pala natin. Tatry natin na manguha ng mga shells dito. Yung gawain ko nung bata ko, kaya isa-share ko sa inyo yan. Kung ano yung mga gawain ko nung bata ko, papakita ko sa inyo yung pangunguha ng mga shells, ganyan. Basta marami tayong iba-vlog dito. Lahat yan, bablog natin lahat yan. Tapos siyempre dun sa Marimpay, bablog natin lahat yan. Bali magsisimula na yan. Kasi ang itatitle ko na dyan ay buhay dito sa isla ng Anda. Ayan. Yan yung magiging title ng lahat ng vlog natin. Buhay sa isla ng Anda. Lahat ng ginagawa, lahat na bablog na natin lahat yan para tuloy-tuloy na yung pagbablog natin. Sarap talaga mag-basketball dito kasi basketballan to sa tabi lang ng dagat. Dito ako natutong mag-basketball mga kalabarkada. Ganda. Diba? Napakaganda ng aming lugar. Ito ang Barangay Karot, Seaside. Sama ko pala si Darling. Sama ko si Ikay. Ano? Alas na tayo? Kasama ko kasi siya mga kalabarkada eh. Siya yung body natin ngayon. O tara, siguro sa susunod na vlog natin ay kung siguro yung pangunguha natin ng shells. Kagaya nun, may nangunguha ng shells dun, no? So tatry natin din. Baka sa susunod na araw siguro itatry natin yan. So yung mga kalabarkada, saglit lang tayo nag-vlog. Bali pinakita ko lang sa inyo yung lugar kung saan ako lumaki, no? Kung saan ako natutong nagdagat. Kaya mahilig talaga ako sa dagat kasi ayan, tabi lang kasi ng bahay namin, dagat na. Ayun, yung banda dun, bahay na ng magulang ko, dagat na. Kaya natuto talaga ako magdagat mga kalabarkada dahil dito. Kaya so, ganun na lang talaga yung pagkahilig ko na mamana, magpunta sa dagat dahil dito. Hinahanap-hanap talaga ng katawan ko yung dagat. So yun mga kalabarkada na, yun lang muna yung vlog natin dahil uwi muna tayo. Pinakita ko lang sa inyo yung lugar namin dito. So ingat tayong lahat mga kalabarkada na. Bye bye.